Gimas niya. Lasik po naman. Wow! Natawag yung ditikap sa ita barbaryo yung bumatang naktibabaskit. Ano yung, oh. Wow! Uladat man di pinagluto ni inang ko. Mamis ko tikas di nga luto. Luto ti barbaryo. Kakabsat ko. Luto ti kwa. Di awampay ti paryente. Di jay baryomi. Babaskit. Ayaw mo okay. Nisili na. Kapisili ka syempre, upgrade mo't basit ka kadsa to level up. Wow! Kan, luton. Adya kastoy nga luto. Iliwag nga si daon. Adya ikurog-kurog mo tapos basic lang nga ingredients. Kakadaanan nga pinagluto. Manganta yung maling kakabsat ko. Kastoy tiket ko nga luto. Medyo crispy. Wow! Simple nga luto di probinsya. Gimas niya. Lasik po naman. Natawag yung ditikap sa ita barbaryo yung babasit nga prawn. Gimas. Siyempre, agin na po tayo. Nga kompleto, ti pinangan dito kapla ito, nawan na po. Kastang talaga ito. Rawot. Yung bag lang man, ilukmog tayong kakabsat ko. Mangam kayo nga mangam, hanggang agad ti makam. Kaya nga awan kayo makam, ay kakabsar kung din mga nangya, kaya nga kanam niya. Kaya agad ti manggatay dito yun. Wow! Samit. Di ba so masay tay babasit nga lasik ta. Amin nga ulo na mabal nga karamgumon. Wow! Awam di masayang. Dapat game nakaluban din yung talay. Dapat game titintak nga prito nga manok dito ikakabsat. Wow! Bantaan dahil ikabsat yun. Native nga manok pa mo ito eh. Kaya kasi native lit. Wow! Kinutog gamin nga ibuson na ginaganti raf kung nga kabsat ta. Siyempre mabayag nga diyan natin kabsat yung Pilipinas. Kape bulang ti palapson.